Hi guys! Welcome back to my channel! Bagong ogel si Oka guys. Ito, presko na presko ang buhok ko ngayon. Charot lang. Tapos ang siksi-siksi ko ngayon guys. Charot din. Eto guys, itong damit na ito, galing ito kay JD. Shout out sa iyo JD. Thank you so much sa mga binigay mo sa akin, mga damit, tapos bag. Thank you so much. Tapos ang siksi-siksi ko ngayon guys. O diba? Look at me. Eto, thank you so much sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ngayon po guys, itong package buksan natin. Tapos, alam po ninyo guys, yung nagpadala ng Katri, yung Kotson, yung drawer ni Lola, siya din po ang nagpadala nun. Tapos ito, galing din po sa kanya ito guys. Kaya maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. Alam na po ninyo kung sino po kayo. Kaya ako po ay nagpapasalamat dahil po sa mga payo ninyo sa akin. Tinuring na po ninyo akong pamilya. Maraming salamat sa inyong lahat. Marami kayo ang nagmahal sa akin. Eto na po guys, wag na natin patagalin pa. Buksan na natin ang package na ito para makita din ninyo kung ano ang laman sa package. Maraming salamat po talaga sa nagpadala nito. Thank you so much. Eto na, tusukin na natin, pero dahan-dahan lang. Baka may matusok. Sinarado ko guys ang pinto kasi nag-reflect sa kamera ang ilaw doon sa labas. Ilaw. Ang liwanag, hindi ang ilaw. Hindi talaga ako masyadong marunong magtagalog guys, kaya pasensya na talaga. Ay ito, pwede lang pala ito dito guys. Eto na guys, patuloy na tayo sa ating pagbukas ng package. Parmesan cheese. Eto mga sis. Thank you so much. Oh my God. Hala, oh my God. Hala, oh my God. May ano pa, di ba? Maya Mea. Di ba? Thank you so much talaga. Eto guys. Di ba? Hala, kasya ito sa akin. So much. Thank you so much, Ate Trining. Eto guys, patuloy tayo sa pagbukas. Buksan natin. Tapos ito, hublutin na lang natin ito guys kasi parang mahublot siya. Eto na tayo ulit. Eto pa, mga damit. Di ba kasi yan ito sa akin? Charot. Para ito sa mga bata. Kasi pang bata ito guys. Eto, yung kay Mimi, kay Chichi, kay Queenie. Ito guys, may mga damit. Thank you so much. Thank you. Hala, eto ang bago. Ito yung sinasabi ni ate. Kasi talaga to sa akin guys. Oh my God. Diba? Thank you so much. Eto na sinuot ko na. Talaga. Maraming salamat po. Grabe. Thank you. Hala, kasi ito kay Mimi. Diba? Thank you so much po talaga. Ilapit natin ang camera.
Alam nyo guys, wala dito si Sherwin. Kasi si Sherwin, nag-ano si Sherwin. Wala dito si Sherwin kasi nandagkot si Sherwin. Nandagkot si Sherwin. Ang akong partner nang dagkot. Nang dagkot sa iyang lola. Kaya ngayon guys, ipagpatuloy natin ang ating pag-unbox. Oh my God, eto. Di ba? Mayroon ha, mayroon. Ang dami. Super dami, super dami. Biro ninyo, si Sherwin at saka yung pinsan niya, talagang makita talaga ninyo na bigat talaga kasi ang mukha nila parang nakaganon, nakaganyan. Kaya eto, thank you so much. Tapos eto pa. Ito yung sinasabi na may hood. Ayan, eto po. Thank you so much talaga ate and kuya. Thank you so much. Tapos, ito pa. Tapos, oh my God. Ito pa, oh. May nakalagay. Day Maya from ate. O, diba? Thank you so much. Ito pa guys, ha? O, diba? Tapos, ito pa, mga damit. Grabe talaga, oh. Super dami. Thank you so much, ate and kuya. Thank you talaga. Dito na naman tayo. Mayroon tayong organic red chili crush. Ayan, organic red chili crush. Eto guys, 'di ba sosyalan kaayo kay nakaano pa siya. Oh, 'di ba? Thank you so much talaga. Tapos meron pa Kirkland fine ground black pepper. Tapos ito ang Lotus. Yan. Best cough. Lotus best cough siya guys. Tapos oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Just the Lord! Oh my God! Chocolates! More chocolates! Oh my God! Hala! Chocolate guys! Oh my God! Thank you so much! Welch Family Farmer on mixed fruit snacks. Oh! Saan siya? Saan siya? Mixed fruit, natural, artificial. Oh, para siyang kuan. Ignorante man lagi ko guys. Uy, akong buksan ha. Hala, fruit. Hala, ito pa. Ang dami. Sobra. Oh my God. Hala. Oh my God. Ang dami. Grabe talaga. Thank you kaayo. Thank you so much ate and kuya. Oh my God. Oh my God. Wow! Coastal berry. Coastal berry! Oh my God! Oh my God! Almonds, cranberries, yogurt chips, and blueberries. Oh my God! Thank you so much! Face mask! O talaga, diba? Binigyan pa ako ng face mask. O diba? Face mask. Tapos, meron pa. Instant noodles seafoods flavor. Oh! Oh! Thank you! Oh my God! Oh my God! Tapos meron pa face mask. Ano nang nangyari sa akin? Oh my God! Ate and kuya, thank you. Hala! Ano to? Hala! Please give one to Lula. Yung isa kay Lula, so dalawa ito guys. Ano ito? Dalawa ito guys. Ayan. Ay, hindi pala. Marami pala ito guys. Apat ang laman. Honey made. O diba? Oh, 4 boxes inside. Ayan. Oh, thank you. Thank you kayo ate and kuya. Thank you. Mahal, love you. Oh my God. 4 na box. Eto, my God.
Oh my God, thank you so much. Ito pa, may mga damit pa talagang nasuksok. Diba? Thank you kaayo at my God, thank you so much. Hala, ano to? Chinese style sausage. Chinese style sausage. Oh my God. Oh my God. Thank you so much. Oh my God. Tapos meron pa ito oh. Kanina yung ano, yung parang ano na siya, dugmok-dugmok na siya, durog na siya. Tapos ito, buo ito guys na black pepper. Ayan. Tapos, hala! Oh my God! Oh my God! Chocolate also! Chocolate! Chocolate! Chocolates! Chocolates! O diba? Oh my God! I love you so much! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Thank you so much, ate and kuya! Oh my God! Hala! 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 Chocolates! Chocolates also, guys! Oh my God! Oh my God! Ano nangyari? Oh my God! Hala, my God! Hala! Toblerone! Chocolates also! Oh my God! Oh my God! Ang dami, grabe, sobra. Grabe. Talaga. Ito pa, oh. Ano to? Nakabalot. Hala! Also, oh, hala, chocolates, gapon. Oh my God, chocolates. Hala, chocolates, gapon, guys. More chocolates, grabe. So, hala, di pa. Hala, guys. Ito, chocolates. Grabe, isa. Duha. Grabe, guys, oh. Ito pa. Chocolates. Ito pa, guys. Chocolates. Tapos, ito pa. Ito pa, chocolates. Ito, ga. Oh my God. Guys, chocolates. Thank you so much. Thank you so much. Oh my. Tapos ito, noodles. Noodles, guys. Oh. Oh my God, hindi ako makapaniwala nito. Grabe, grabe. Grabe talaga. Hindi talaga ako makapaniwala nito, guys. Grabe, sobra. Tapos ito pa, oh. Hala. Ito, hala. Ano to? Chocolates din ito? Oh my God! Oh my God! Almond! Ito, guys, grabe, sobra. Ito, oh. Biro ninyo. Grabe. Ito. Ano ito? Oh, ito. Ito, oh. Ito pa. Ito pa, guys. Ito pa. Ito, chocolates. Ito, guys. Ito, chocolates. Chocolates. Oh my God. Thank you so much. Oh my God. Grabe, guys. Oh, hindi ako makapaniwala. Hala. Di apa. Naapa di ay. Aham to isa. Duha ni siya. Oh, di apa. Grabe. Diyos ko, Lord. Ginoo ko. Oh, grabe kayo, guys. Oh my God. Ano to? Vitamins. Eto pa. Gummy Vites. Gummy Vites. Ito pa, mga sis. Diyos ko, Lord. Diyos ko. Parang daghana. Oh my God. Ito pa. Ayan. Noodles house. Dried noodles. Parang miswa siya, guys. Eto. Thank you so much. Talaga. Vitamin C. Kirkland.
Ayan. Ito pa guys, tapos dalawa siya. Di ba? Eto guys, thank you kaayo. Thank you kaayo. Thank you so much. Oh my God. Ito pa may damit. Hala. Oh. What is this? Hala. Chocolates. Chocolates also. Oh my God. Oh, naay nakabutang chocolates. Chocolates guys. Oh. Oh my God. Oh my God. Ito pa. Ramen noodles. Oh my God. Thank you so much. Please give half of Erlinda. Merry Christmas, Day Erlinda. From Ate Trining. And half to Balay sa Bukid to Lola there. Ayan. Ito ang kuan siya guys. Oatmeal. Oatmeal ito guys. Please give half to Erlinda. Merry Christmas, Day Erlinda. Love, Ate Trining. Diba? Thank you so much. Tapos ito pa guys, mayroon pa. Grabe. Ito pa, mayroon pa. Grabe. Grabe. Hala. Hala guys. Hala. Hala. Ang sama ni siya. O diba? Di ara sis. Di ara. Grabe. Grabe. Oh my God. Oh my God. Oo, tapos, hala, Diyos ko, Lord, ako gitiun, oh my God, mga sis, ang chocolates ito, mga sis, grabe, another chocolates, Diyos ko, Lord, grabe, ay, my God, hala guys, ito, to Miss Paco Queen Boarding House, pure cane sugar. O diba? Grabe. Hala. Diyos ko Lord. Grabe. Ito pa. Oh my God. O diba? Balay sa Bukid. Ito. Balay sa Bukid ito guys. Oh my God. Maraming salamat po talaga. Di apa guys. Hala. Spaghetti. Spaghetti ito guys. O diba? Thank you so much ate and kuya. Ayan. Black pepper. Hindi siya durog. Black pepper guys. Tapos, meron pa black pepper pero durog siya. Dalawa pala siyang durog. Dalawa din pala ang hindi durog na black pepper, guys. Oh, salamat kaayo. Oh my God. Thank you so much. Ito, organic garlic powder. Garlic powder, guys. Thank you so much. Ito. Ito, guys. Ito, guys, ha? Para makita ninyo kung ano ang laman. Hala. Almond. Hala. Ano siya guys? Ito pala siya guys ay, ang flavor niya, vanilla. Oh my God. Oh, diba? Nakita ninyo guys? Diba? Thank you kaayo. Oh my God, ang dami. 6 na piraso. Ito mga sis, to Maya, opener siya guys. Ito ang pambukas sa mga package. Charot. Ito pa, hala. Ito pa ay to Miss Paco Queen and Sherwin Boarding House. Ayan. Pancake. O, diba? Grabe. Just add water. Ayan. Ito ay, ito pa. Ito mga sis, talaga
Talaga, oh my God. Ito ang pangbalot. Ito ang sinasabing pambalot. Ito ang pangbalot, mga sis. Thank you so much. Thank you so much talaga, ate. Ito ang pambalot, oh. Kaya mag-umpisa na ako pagbalot-balot nito, guys. Tapos, meron pa. Hindi pa tayo tapos. Ito pa. Balay sa bukid for Lola. Pancake. O, diba? Grabe ka bugat, oh. Oh, bugat. Bugat siya. Kaya pala, hindi ito mabuhat-buhat ng isang tao lang. Kasi, sobrang dami. Sobrang bigat din. Meron pa, mga sis. Ito pa. Ano ito? Ito pa, mga sis, ha? Ito pa, mga sis. Kunin natin. Sa taas. Ito. Ayan. Ala. Ito. Ano ito? Ito yung sinasabi na, ito ang sinasabi na sugar. Sugar ito, guys. Ito ang brown sugar. Oo. Oh, grabe. Ito. Ito ang brown sugar, mga sis. Oh, grabe. Grabe talaga. Ang dami. Sobrang dami. Ito. Oh my God, hindi ako makapaniwala na ito. Hala. Sobrang dami. Ito, chocolates. Chocolates. Ito. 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 Ito pa. Ito pa. Ito pa. Hindi ko talaga akalain, guys. Maraming salamat. O, diba? Mahal na mahal niyo ako, diba? Ang daming chocolate. Ang daming binigay niya sa akin. Ito pa, di ba? Sa mga suporta niya sa akin, maraming salamat. Umiyak ako kasi hindi ko talaga akalain na umabot ng ganito. Yung mga pinagdaanan ko. Yung mga pinagdaanan ko. Di ba? Ang dami pala naghintay sa amin. Eto. Kahit na ang dami ko mapagsubok, kinaya ko, lumaban ako. Pasensya po, guys, super emotional.
may naalala lang po ako, guys. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Hindi ako umabot ng ganito kung hindi dahil sa inyo, di ba? Yung mga binigay nyo sa akin, ito, ang dami. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyo po, ate and kuya. Especially to Maha, maraming salamat. I love you so much. A few moments later. Diara guys, medyo na okay na akong paminaw. Pasaylo ako nga, nakahilak ko tungod sa kalipay. Kaya wala ko magdahom nga. Ingani kuya and ate, kadaghan ang inyong gihatag sa ako Then, naalang pud ko'y nahunahunaan. Grabe ka emosyonal, maunang. Pasaylo ako nga nakahilak ko. Tungod na pud sa kalipay. Kaning mga chocolate, ako pud ning ibahin-bahin. Para daghan pud ang makatilaw ani guys. Karon kay wa ko magdahom. Nga ingani kadaghan ang akong madawatan. Ingani kadaghan ang akong maablihan. Ingani ka bongga ang akong maablihan. Mao nang daghan kayong salamat ate and kuya. Thank you so much. Marami kayong nagmahal sa akin. Thank you so much. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito ngayon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Ako po ay nagpapasalamat talaga sa inyong lahat. Big shout out to Ate Trining, Ate Glenna, Ate Dairit, Kuya LD, and especially to Maha. Thank you so much. I love you so much. Shout out also to Mami Kim, Madam Tucci, and Sir Joel Consulta. Shout out also to GM Aligaen. Thank you so much. Shout out also JD. Thank you so much, sis. And also Madam from Norway. Thank you so much. Althea Marcos from Jensen. Thank you so much. Sis from Korea, thank you so much. Vincent James from Canada, thank you so much. I love you to all guys. Bye-bye.